Then may SYM dito, tingnan natin. Tingnan natin itong SYM guys. Tingin-tingin tayo. Uy, may Euro 150 sila oh. At meron din silang copy eraser. Wow! Euro 150. Wow, parang ano, parang RS 150 lang oh. Itong KEEWAY nila na 125 blade, K-blade 125. Ayos din oh. Euro motor. So 110 lang siya. Then ito, just like parang smash, 110cc din, Euro motor. Pangalan niya ay Rapido. Wow, grabe mabilis to. So nandito tayo guys sa SYM Morong. Tawa tayo ng prices. Pwede picture niyo boss? Video pwede din. May promo ang ngayong Christmas. May promo po kayo? 3 months ko lang sir. Yung monthly lang po ibibigay mo. Influence, under influence of drugs. Okay.
Sige, sige. Medyo matagal pa yan. Dito lang ako. Ako VF3i, sir. Pagka may nagpa-reserve ng kasabay sa tigas niya, rente. So, order na namin sa Hello. Pero kasi mag-stock dito ng kaya gaya niyan. Oo. Meron lang siya dito. Pagka Ay, pag may nag-ano lang sa inyo, pag may kumuha lang. kuha na lang namin sa sino na lang yung sure buyer. Tapos yun, napag-usapan kasi namin dito sa branch, either cash siya or 50% yung down payment. Kasi nagkaroon kami ng incident doon sa Cruisym. Isa pa na scooter din na na hindi naman nakahulugan. Regular DP lang yung hulugan. Sa head office yun sabi, nagkakaw kami ng problema pag ganun. Siyempre, pangat ka agad yung rent. Oo. Kaya sa mga hap nung part. Hap na agad. Sir, manghihinayang sila na Pampahatak, no? kasi lugi na sila doon pag pinakuha pa nila yun. Pero ang talagang nakapost ko sa Facebook na regular down payment ko is 10,000. For security na lang din kasi na yun. Sige mo. So yun mga paps, yan yung price update ng SYM. So pasensya na kung wala yung 180cc nila, yung BF3 nila, kung wala yung BF3 nila. So tsaka yung isa yung Cruisym nila na scooter. So wala sila nung display kasi nagbabase lang sila sa nag-order o nagpapa-reserve. Sigurado marami ngayong gustong kumuha ng motor, gawa ng yan, syempre makatanggap ng bonus, di ba? Yan, sana all may bonus. Woo! At ang may papayo ko lang, siguraduhin nyo yung kukunin yung motor ay mayroong PNP clearance at kumpleto sa dokumento para yung ORCR nya guys ay madali nyong makuha, hindi siya tatagal. Ngayon kung may prepare kayong dealer o kaya brand, yan, feel free to comment down below kung anong brand yan, kung anong dealer yan, pupuntahan natin para sa inyo. Okay mga paps, so hanggang dito na lang. Ingat palagi, ride safe, God bless, peace. Sound effect pa yun, shoutout doon sa baka.